Nasiraan po sila. Ayan po. Kaya bahal. Iba yung nakuha natin. Nagalisad dyan ako. Nandito kami ngayon sa boundary ng Cayapa at Benguet. Ayan pala. Nueva Vizcaya, Benguet Road. Highway boundary. Nakimit to eh. Ay, ikaw, Itya, ano masasabi mo sa biyahe mo? Okay lang. Patrin. Amazing! Amazing na. Motor. First time magmotor. O, sige, timpla. Oh my God, kailangan magpahinga. Pagkatapos nyo magkape, magtalbos kayo ng sayote. Ulam natin mamaya. Sige, sige. Kami yan. Oh, ang boundary. Pwede po magtanong. Ano yan? Bagyo na ba ito? Ah, Tawagan po natin si Kuya Chris. Muna Petron. 1 kilometro pa. Nako. First 2 hours and 3 hours. Mahal yata to. Sabagay sa amin, 20 pesos lang, mura. Pero lamig. Lamig dito. Lamig. Anong oras na? Late na ako sa asap. Huwag ka asap. ang lamig. Ayan si Kuya Chris. Pinsan. Ayan, huwag ka na. Our room. Very, very beautiful room. Hi. Inaantok kayo, doon kayo matulog ha. Wow. Pwede daw yung ano, yung inaayos kasi yung lutuan. Nako, magluluto agad si Catherine ng pagkain niya. Wow, ganda rin si linis, ang ganda oh. Ang bango. Saan ang punta? Sa Bella. Sa Bella agad. Titignan daw namin yung magandang view na ano, na sunrise. Grabe nakakapagod. Pwede namang tignan doon kaso sarado pa. So kaya pupunta kami ngayon doon sa ano, sa sinasabi nilang sunrise view. Patad kasi dito doon. Hintay namin yung paglabas ng Haring araw. mega, haring araw. Hindi yan yung hinahanap ng balong. Pulis!
Anay, pakay! Hindi. Kasi yung kanina matititigan mo eh, ito hindi. Hindi, makintab siyang parang grade. Oh, sakit ang saka ko. Pagpuli. Sabi ni Balong. Big. Manong ba? Agad asok takot siya mo. Agad asoking. Ano kulay asok na? Okay. Puti o itim ka ako eh. Lakas tansan sabi niya. Mahabog pala. Oo eh. Hindi na pala daw muusok, hamog pala yung nakita niya. Ano dyan po ito ba? Hindi ka na natulog? Saan na kayo nakapunta dito? Ayun Oo. na! Siya lang, magpala kayo. Kita mo siya na. Balong. Ito yung SM. Yung tagpalengkit ko, pang barbecue. Nakakapagod sa biyahe. Morning! Day 1 dito sa Baguio. Ang lamig. Di ba namin madibigyan na video? Reset niyo manang. Nagpa-joke ka ba? Binawi yung mga sinabi. Sayang pero okay lang. Siya pa rin yun. Di ba yung sakit? Pwede lang siya sa hardware eh. Tignan mo, nagugas si Catherine pero dito nakatingin. Nakatingin dyan sa nilalagay mo. Nako, yan na yata yung pang-ari. Yaya, okay na? Pulutan namin. Okay, bilis-bilis naman oh. Willing to wait, sir? 5 minutes. Nani ng dating. Apat. Kaya pala po nga pwede. Alam ko binabantayan mo. Hotdog. Hotdog. Sabi ni Papa mo, mahilig ka daw sa ganyan eh. Kaya lang binabantayan niya. Nagtago. Oo, yung ba? Ang babae dyan. Iba ba? May ganun na dito. May layer ka na. Halika dito! Chantal! Misim-misim kami. Kita namin kami.